Rose Pinto's Kitchen, tamsakdan, sabi ni. Sorry. Rose Pinto's Kitchen. Good evening, good evening. Good evening, Sisi. Rose Pinto's Kitchen. Thanks so much sa pagpasok. Salamat sa pagdadaw sa aking munting bahay. Thanks so much. Natutumba tong ano ko. Natutumba tong stand ko. Ayan guys, salamat. Lilista natin yung mga pumapasok. Magbali channel. Mama Norms, dito na ako, sabi ni Magbali channel. Thanks so much. Thanks so much Magbali channel. Salamat sa pagpasok ulit sa aking munting bahay. Thanks so much guys. Yahoo! Sabi ni Magbali channel. Salamat sa Yahoo. Ate at Rose Pindot, sabi ni Magpali Channel. Ayan, magkadikat na ba kayo ni Magpali Channel? Sis Rose Pindot's Kitchen. Rose Pindot's Kitchen. Ang galing naman ng pangalan. Rose Pindot's Kitchen. Ayan. Magpali Channel. Thanks so much. Hindi ka na ba nag-LS? Sir Magpali Channel. Puro ka na lang mukbang. Puro ka na lang premiere. At Ate Rose Pindo, sabi ni Magpali Channel. Thanks so much sa 2 million people in the house at saka sa 4 na patamsak nyo guys. Salamat. Thanks so much guys sa 5 million people in the house. At saka sa 4 na patamasak guys. Thanks so much. Madel Cruz, tamsak dan host, sabi ni Sis Madel Cruz. Thanks so much Madel. Salamat sa pagpasok.
Video lang ako, sabi ni Madelco. Salamat sisi sa pabidyo-bidyo mo. Thank you so much sa pabidyo-bidyo mo dyan. Kamusta na yung mga challenge ng Pinakbet team? Okay na ba? Baka ano yun, baka i-premiere ni Manang. Wala ko lahat. Yan. Natin. Alma Aurelio Official, thumbs up dan host, sabi ni Alma Aurelio Official. Bakit naka-hide? Bakit naka-hide ka, Sisi? Yan. Isang comment pa, Sisi, para makita ko. Not naka-hide. Hindi ko makita dito sa ano ko. Bakit? Bakit naman po kayo host, sabi ni Alma Aurelio Official. Naka-hide ka, Sisi. Bakit naka-hide ka dito? Hindi ko mapindot dito sa ano ko. Ayaw niya. Nalidang, Sisi. Bakit? Hindi kita makita sa main ko, Sisi. Sa wall ko. Thank you so much, guys, sa 3 million na andyan at saka sa walang patamsak nyo. Salamat. Cindy Vloggers, tamsak dan host, sabi ni Cindy Vlogger. Thank you so much, Sisi. Salamat sa pagpasok. Nahihila ko tong ano. Ganda nga yung ano mo, sana yung mic lang. Nahihila ko tong ano ko, headset ko. Alma Aurelio Official. Bakit naka-hide?
Thanks so much sa 4 million na andyan at saka sa 8 patamsak guys. Salamat, salamat. Nagpipila ko tong ano ko. Si Cindy, may harang ba? Nalagyan ko ba ng harang? What you sorry? Bakit na paano to? Hindi ko makita. Diyan natin ng bubbles. Bubbles. Thanks so much sa 4 million na andyan guys. Salamat, salamat. Four million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga nagbibigi-bigi dyan guys. Thanks so much. Joan Prasedis, harang. Sabi ni Sis Joan. Ay, salamat may harang ah. Akala ko hindi ko na naman nalagyan. Salamat Sisi sa pagpasok at sa paharang mo dyan. Thanks so much guys sa mga paharang-harang nyo dyan. Salamat, salamat. Dan harang at tamsak sabi ni Sis Joan Presides. Thanks so much Sisi sa paharang at patamsak mo dyan. Thanks so much. Salamat sa pagdalaw ulit.
Guys, patamsak naman po sa premiere ko. Salamat po, sabi ni Sis Joanne Prasidis. Ayan guys, nagbaba ng kanyang premiere si Sis Joanne Prasidis. Pakita mo sa kan naman guys yung kanyang premiere. Kirby Baby. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Tamsaktan po, sabi ni Kirby Baby. Ayan, may jacket ka na, sisi. Kung gusto mong magbaba ng iyong bahay, pwede kang magbaba ng iyong bahay. At saka, patamsakan mo na rin yung premiere ng ating kaibigang. Andyan, si Sis Joanne Prasidis. Ayan guys, magtikitan na kayo. Kirby Baby, may jacket ka na, sisi. Kirby Babe. Babe ba or baby? Congratulations po, sabi ni Kirby Babe. Ayan, thanks so much sa pa-congrats mo. Sino ba ito? Saan kang JC nakabilang? Si Kirby? Kirby Babe. Salamat sa pa-congrats mo at saka sa patamsak mo. Kirby Babe. Ayan guys. Sis Joanne, anyan pa rin. Thanks so much, sisi. Meron. Ayan, tamsakan din kita, sisi Joanne. 4 p.m. Ayan, tamsaktan. Yung ano ko lang to, sisi, yung ninja ko. Ang ganda naman. Ayan, pang 28 na. Pang 28 na tamsak, sis Joanne. Ang ganda naman ng flower arrangement. Thanks so much sa 11 na patamsak nyo guys.
Isti Haryani, tamsak ho, say hey, sabi ni Sis Isti Haryani. Ayan guys, we have a friend, she's an Indonesian. Isti Haryani, you can drop your house also here so that they can fish you, they can fishing you, they can fishing your house. And guys, Sis Joan Brasides, isdain na rin natin si Sis Isti Haryani. Her house is still a baby, so that she's facing adding her bananas. And guys, Kirby Babe, isdain na rin natin si Sis Isti Haryani. She's from Indonesia. And Isti Haryani, congratulations sis. Yan, thanks so much Sisi. And thanks so much for coming. Ayan, Isti Haryani, drop her link. Thanks so much, Isti Haryani. Ayan guys, isdain na rin natin si Isti Haryani. Ayan, ayan. Ang haba ng harang. 15 minutes. I'm still in the harang. 15 minutes, 13 minutes more to go. Thanks so much, Sisi, for coming, Isti. Thank you, thank you. Salamat, salamat. How many now, your bananas? Sis Isti? Joan Prasidis is still there. Sis Joan, pakidikitan naman si Isti Haryani. Isa siyang Indonesian. Para madagdagan naman yung kanyang banana. Kasi baby pa yung bahay niya. Indonesian siya guys. Pero andito siya sa Hong Kong. Kasama ko siya dito. She's a legit friend of mine. She's Isti Haryani. She dropped her link and you can fish. You can fish. Isda-isdain na rin natin. Okay, OTW to you at Isti Haryani from Joan Prasidis. Isti Haryani, OTW to Sis Joan Prasidis. OTW to your house. Sis Isti Haryani. Ayan guys, Kirby Babe. Pakidikatan naman si Isti Haryani. Maliit pa lang ang kanyang bahay guys. Kaya lablabin din natin siya. Kaibigan ko dito sa Hong Kong. Gusto rin niyang mapalaki yung kanyang bahay. Kaya lablabin na rin natin guys. Thanks so much sa 12 na patamsak guys at saka sa isang andyan. Joan Mercedes at Isti Haryani, done to your house, full pack, sabi ni Sis Joan Mercedes. Ayan guys, nagbaba ng kanyang bahay si Sis Joan, ang kanyang premiere. Guys, patamsak naman sa premiere ko, sabi ni Sis Joan. Salamat po, sabi ni Sis Joan.
Ayan guys, Sis Isti Haryani, down to your house from Sis Joanne Mercedes, full pack, and you can fish her also. Sis Isti, down to your house already from Sis Joanne Mercedes. Ayan guys, patamsak naman po sa premiere ni Sis Joanne Mercedes. Salamat po, sabi niya. Ang haba naman ng karang na to. 15 minutes. Ayan guys, palaro-laro naman tayo ng harang-harang dyan. Para makaipon naman tayo ng sintimos, sintabos. Ganito pala, ang may harang-harang. May paharang-harang. Ayan, manood tayo ng harang-harang. Ano yung niluluto niya? Try separate. Mamin girl. Mag-aya nga ito. Nalutuin. Bean curd. Ang haba ng garang guys. 6 minutes pa. 15 minutes ito. Ayan. Mahaba talaga. Manood na lang tayo. Ayan guys, naka 30 minutes na tayo. Thanks so much.
Thanks so much guys sa isang andyan. Salamat, salamat. Naglalaro ako ng harang. Rins Dimple Vlog, harang. Sabi ni Rins Dimple Vlog. Salamat sisi sa paharang mo. Ayan, ayan. Naglalaro din ako ng harang. 15 minutes. Grabe. Ang tagal. Matatapos na yung pagka ganito kahaba yung yung harang at LS mo. Tapos 5 minutes yung, premiere mo. Tapos 5 minutes lang yung premiere mo. Wala na. Hindi ka na nakahabol. Kaya nung premiere ni Manang nung isang araw, 45 minutes ba naman yung yung humarang sa akin. Di na ako nakapanood. Buti na lang inopen ko tong isang cellphone. Thanks so much sa mga paharang-harang. Two minutes more to go. Yung 15 minutes ko, 2 minutes pa bago matapos ang harang-harang. Pilper Bintura, good evening host. Sabi ni Pilper Bintura. Ayan, ayan. Thanks so much. Salamat. Pilper, naglalaro ako ng harang na 15 minutes. Lala. Ayan, meron pa. Tapos ka na. Tapos ka na sa trabaho mo. Ano ba tong napindot ko naman dito sa cellphone ko? Thanks so much sa 3 million na andyan. Salamat, salamat. Nakaano na tayo? 38 minutes. Ayan. Friends Dimple Vlog. Tambay lang dito host.
Di ko pa nasa pahiga. Pahiga si Dragona nagcha-charge kasi dito kasi na tong CP ko, sabi ni Renz Temple Vlog. Thanks so much, Renz. Wilper Pintora, yes, but ongoing pa ang alam mo na. Okay. Yep. Okay lang. Thanks so much sa 3 million na andyan. Salamat, guys. Renz, namuni na rin si Inting Vlog. Kanina lang, nakita ko yung yung video niya. May harang na agad. Ang bilis. Nag-apply lang daw kahapon, tapos kinabukasan andyan na. Inaantok na. Inaantok na. Inaantok na. Inaantok na. 3 million people in the house. Thank you so much. At saka sa 12 na patamsak nyo, guys. Salamat. Saka sa mga nakakalimot na hindi pa nakatamsak kay host. Patamsak naman, guys. Ayan. Baka pwede namang dagdagan yung patamsak dyan na gawing 15 na patamsak. Thanks so much, guys. Ang daming harang pagka escape. Umexit ka. Daming pang paharang-harang. Mag-lotion muna tayo ng ng paa dahil nagkrak-krak na yung paa ko. Nagtatry siya. Ayan, Pilper Ventura, Sisi. Tignan mo yung yung bahay ng Indonesian andyan. Si Isti Haryani. Ang bilis niyang mahigit 500 na yung bahay niya. Malapit na rin yan. Masipag mangisda si Indo. Yan, nangingisda siya. Saka si Sis Joan Prasidis. Andyan, nagbaba ng kanyang premiere. Isdain mo na rin siya. Thanks so much, guys. Sa 2 million people in the house. Salamat sa mga pabigi-bigi nyo dyan. At ako'y naglalaro ng harang-harang. May pa-herring.
Chief Robert, Mama Norms, sabi ni Chief Robert. Ayan, Chief Robert, baka gusto mong mangisda dyan. Thanks so much for coming. Na Indonesian, Chief Robert, baka gusto mong isdain. Thumbs up down, sabi ni Chief Robert. Hindi ka nag-LS ngayon, Chef. Thanks so much for coming, Chief Robert. Host, congrats, sabi ni Chief Robert. Thanks so much, Chef. Salamat, salamat. Congrats din to you at saka kay Magpali Channel. Sige, mangisda na ako, host, sabi ni Perlita Ventura. Ayan, Chef Robert, si Sis Perlita Ventura. Ayan, maglablaban na kayo. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Chef Robert. Ayan. Andyan din si Isti Haryani, yung kaibigan nating Indonesian, guys. Pakilablabin na rin natin kasi nangingisda rin. Indonesian siya, pero kasama ko rin dito sa Hong Kong, guys. Host, kailan pa? Sabi ni Chef Robert. Nung Chef, November 30. November 30. Dalawang araw pa lang naman po. Pangatlong araw ngayon pala. Ayan, ayan. Hindi ka nag-LS ngayon, Chef? Wala kang LS ngayon? Kagabi, ang dami naming nag-LS. Hinanit ko kapag nag-live ako, sabi ni Chef Robert. Akala ko may wow, congrats, sabi ni Chef Robert. Akala ko may wifi na kayo, Chef. Di ba may wifi na kayo. Kaya pala puro na kayo puro na Premiere. Kayo ni brother Magpali Channel. Oo, Hinanit Pinas. Kaya nga rin yung anak ko, Chef, hindi na nakakapag-update sa channel niya kasi ang hina daw ng signal. Puro Premiere, sabi ni Chef Robert. Kaya nga po, at least naman yung Premiere nyo, ang daming tao. Nakakaano pa nga, mahigit 40. Sana all may ganong kadaming tao sa Premiere. Puro Premiere, sabi ni Chef Robert. Thanks so much, Chef. Ayan, magdikitan na kayo, guys. Yung mga andyan si Perlita Ventura. Andyan si Sis Juan Prasidis. Andyan din si Isti Haryani. Isang group host, sabi ni Chef Robert. Ayan. Kasi ako dalawa lang yung sinalihan kong grupo, Chef. Yung Dreams, yung sa atin, at saka yung Pinakbot Team. Dalawa lang yung sinalihan ko. Kaya konti-konti lang yung taong pumapasok sa akin. May salihan, puro Premiere, sabi ni Chef Robert. Saan po yung Chef? Din si kagabi si Sir AJ. Kagabi lang din daw niya nakita na namoni na rin ako. Kaya kagabi lang nagpa-congrats din. Thanks so much. 3 million people in the house. May napindot ako, but nakalagay includes paid promotion. Sabi niya. Ano ba? Perlita Ventura. Estimate Haryani Dan, sabi ni Perlita Ventura. Bakit estimate? Este lang. Este Haryani. Indonesian siya. Siya yung nag-facial sa akin noon, Perly. Diyan sa sa Mirror Tower yung niya.
pwesto nila. Nakaano na siya, mahigit 500 nung nag-meet kami niyan, 220 pa lang yung bananas niya. Ayun na, nakaano na. Mahigit 500 na. Ang bilis. Ang bilis ding ng isda. Nakailang ka sa nakailang kayong LS mo, CC? Pearly. Ilang oras ang binigay ni Lolo? Maginaw naman na. Saan na yung jacket ko? Kunin ko pa yung jacket ko. Maginaw. Maginaw. Biglang guminaw. Baka sipunin tayo. Kailangan mag-sweater. Sweater. Nakailang kang oras kanina, Sis Pearly? Ilan ang binigay sa'yo ni Lolo na hour mo? $20? Wow! Ang dami, ang galing naman. Sana all may 20 hours. Pero ilang hour yon? Ilang hours? Yung LS mo na yon? 20? Ang dami na nun Grabe. Kahit hindi ka na sumali sa kahit hindi ka na sumali sa mga palaro. 14 14 hours tapos 20 lang binigay. Dapat sana dinoble man lang. 28 sana. Okay na rin. Okay na rin yun. Diba? Malaki-laki na rin. Di mahigit 100 na yung mo, yung WH mo. Diba? Thanks so much sa 3 million na andyan. Okay na yan, host. Ipon. Sabi ni Sis Pearly Bintura. Oo naman. Kaysa yung is 105 na. Sana all may 105 na. Di na lang 3,895 3,895 pa ang kulang mo. Di araw-araw na 20 hours ang makukuha mo, di ang bilis mo makuha yung yung 4,000 WH, diba? Okay na yun. Tapos araw-araw din LS mo more. Oo, sipagsipagan mong mag-LS. Bili pa tayo ng Rain's Temple Vlog is still in the house. Thanks so much, Sisi. Di ka pa rin tapos. Sipagsipagan mo lang yung pangingisda mo para para makagraduate ka rin hanggang katapusan ng December. Tapos January maghabol ka na ng ng WH. Hi, Madam Rain, sabi ni Perlita Ventura.
Shout out daw, Madam Renz Dimple Vlog, sabi ni Perlita Ventura. Ayan guys. Nangingisda si Sis Perlita. Dikitan mo na rin si Chef Robert. Isa na rin siyang monetized channel. At saka si Sis Joanne Prasedes. Diyan din. At saka si Cindy Vlogger. Diyan din kanina sa taas. Scroll mo na lang. Para makita mo yung mga pangalan nila dyan. Kaya search mo na lang. Prince Temple Vlog at Perlita Ventura. Hello Sisi. Sabi ni Sis Prince Temple Vlog. Ren, si Perlita ay adatoy mo isona. Hong Kong vlogger mo tata. Hong Kong vlogger, nag-LS daw siya ng 14 hours, 20 hours ang binigay ni Lolo. Naka 105 na WH na siya. Saan ka pa? Refresh, sabi ni Heinz Temple Vlog. Ayan, refresh. Refresh. Thanks so much guys sa 14 na patamusak. Salamat. Rings Temple Black, naibusan ti harang. Awalan. Naibusan na. Hindi na kayatan. Ayan ako tatay kat 15 minutes tapos 3 minutes, 3.3. Lala. Naibus harang na. Dapat 30 minutes ay 30 seconds. Maglaro-laro na lang tayo ng harang. Anong sabi ni Batanggil ng Italiana? Pwede magtanong yung po bang anong sabi niya? Yung po bang si at Lola Emma Vlog sama dito sa group? Hindi yata rin oo kasama. Bilis naman sumagot ni Amy. Anong name? Anong name niya? Sabi niya. Ayan, may 4 minutes harang na naman siya. Perlita Ventura, Chef Robert,
Kalimbang na po. Thank you, sabi ni Chef Robert. Umalis na yata si Chef Robert. Magbabalik yan si Sperly. Kasama ko siya sa group. Kasama namin nila Renz sa isang group. Kamo-monetize lang din niya. Mga 2 weeks ago siguro siya. 2 weeks na siyang namoni. Andito siya dati. Wala na siya, Amy Sound. Nag-ano sila. Nagkukwentuhan sa group. Ayan, may 2 minutes na harang pa. Friends Temple Vlog is still in the house. Thank you so much. Salamat. Mag-e-end na ako guys, sabi ni Amy's Adventure. Mag-e-end na daw si Amy's. Manood na lang tayo ng harang. Renz Temple Vlog, December 21 guys, Grand LS ko, Salones, start na ako magpa-entry, ipasok nyo na araw-araw men at ninja nyo, sabi ni Renz Temple Vlog. Paano naman? Isa lang ang ninja ko. Paano naman magpasok ang mga ninja? December 21, ano yun Renz? Linggo? Ayan, si Sperly. December 21 daw ang Grand LS. Harang host, Pasko, sabi ni Chef Robert. Ayan, Chef Robert vlog. Ayan, Chef Robert. Dinikitan ka na daw ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Harang host, Pasko, sabi ni Chef Robert. Pasko na. Lazada, harang, sabi ni Chef Robert. Ayan, thanks so much, Chef, sa mga paharang-harang mo dyan. Salamat sa paglaro ng harang-harang. Lazada, harang, sabi ni Chef Robert. Chef Robert, dinikitan ka na ni Sis Perlita Ventura. Pakibalikan din, Chef. At si Sis Perlita Ventura ay baby pa ang kanyang bahay. Kaya tulungan naman natin siya guys. Renz Temple Vlog, kahit na ipasok mo araw yung dalawa mo account para marami ka entries, sabi ni Renz Temple Vlog. Perlita Ventura, Joan Prasedes Kalimbang Dan, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, Sis Joan Prasedes, kinalimbang ka na rin daw ni Sis Perlita Ventura. Renz Temple Vlog 21, Monday yun. Monday. Anong oras? Hapon din. Ganon din sa sa LS mo. Alauna.
Kasi pagka umaga at Lunes, very busy yun. Busy day. Busy day ang Monday. Four million people in the house. Thanks so much. Sa mga pabigi-bigi nyo dyan at paharang-harang. Paglaro ng hereng-hereng. Thanks so much, guys. Chef Robert, mag-iwan ng bakas. Sabi ni Chef Robert. Yes, Chef Robert. Nakalimbang ka na daw ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Pakibalikan na lang, Chef Robert, si Sis Perlita Ventura. Renz Dimple Vlog 21, Monday yun, sabi ni Renz Dimple Vlog. Baka 11 or 12 ako mag-start. Ay, ay, ay. So busy that hour. Kasi bababa ako ng bahay ng alas 10, mamamalengke, tapos magpapalans. Alala. Perlita Ventura, pwede po mag-iwan ng bakas kay Kirby Babe, sabi ni Perlita Ventura. Oo naman. Isdain mo rin siya. Si Kirby Babe. Pero hindi ko pa kilala yan. Hindi ko pa napuntahan. Hindi ko pa dikit siguro yan. Kasi ngayon ko lang nakita yung name niya. Puntahan ko yan mamaya. Kirby Babe. At saka may pumasok kanina na hindi ko malagyan ng jacket. Hindi ko siya nalagyan ng jacket. Naka-hide siya. Thanks so much, guys. Sa dalawang andyan, loading na. Loading na ba ako? Loading. Dumalaw sa ating loading. Ko lang to. 1 hour, 30 minutes siguro. At ayan, si Sis Perlita, nangingisda pa. Perlita Ventura, tamsak kalimbang na po. Kirby Babe, ayan. Kirby Babe, tamsak at kalimbang na daw po sa bahay mo, sabi ni Sis Perlita Ventura.
Ayan guys, thanks so much sa 3 million na andyan. Salamat, salamat. Ayan guys, pagitulungan naman natin si Sis Perlita Ventura, isa siyang super baby. Baby pa ang kanyang bahay guys. Padikit naman kay Sis Perlita Ventura sa mga hindi pa niya kadikit na andyan. Padikit naman guys. Para matulungan naman natin ang ating kapatid na si Sis Perlita Ventura. Ayan. Galing naman din tayo sa ganyan. Sa pangingisda guys. Kaya pagka nadikitan niya kayo, pabalik naman po. Para naman matulungan natin si Sis Perlita Ventura. Thanks so much guys. Maria Reyes Channel, congrats ulit po, sabi ni Madam Maria Reyes Channel. Thanks so much Madam. Salamat sa pagpasok ulit sa aking munting bahay. Salamat sa pa-congrats nyo at kay Sir Ogie. Ano po Madam, nagpapagawa po ako ng video nyo na pa-congrats. Paano naman? Pagawa naman po if you have time Madam para para i-premiere ko. Dalawa kayo ni Sir Ogie, Madam Maria Reyes Channel. Thanks so much. Salamat po Madam sa pagpasok. Loading. Sige po, add nyo si Kuya Ogie po. Ano pong pangalan ni Kuya Ogie, Madam? Kasi binigay ko kanina yung FB name ko kanina. Ewan ko lang kung nakuha niya. Hindi ko po alam, Madam, yung messenger ni Kuya Ogie. Kaya ako ang nagbigay kanina yung yung messenger ko, Madam. Ewan ko lang kung nakuha niya. Sabi naman niya gagawa. Thanks so much, Madam. Salamat. Asahan ko yan. Asahan ko yung video nyo ni Sir Ogie. At para may ma-premiere naman ako sa being monetized. Ogie Konanan Aparente po. Okay. Ayan. Isulat ko po. Thanks so much, Madam. Ogie Konanan. Ogie Konanan Aparente. Ayan. Thanks so much, Madam. Salamat. Madam Host, nag-iwan na rin ng bakas kay Magpalit Channel, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, si Magpalit Channel at saka si Chef Robert ay magkapatid sila, Sis Perlita. Walang anuman po, sabi ni Madam Maria Reyes Channel. Salamat Madam. Talagang salamat. Hindi mababayaran ng salitang salamat sa pagtulong nyo sa akin ni Sir Ogie, Madam Maria Reyes Channel. Alam nyo naman po na kayo ang nagpa-graduate sa aking 1,000 bananas. Kaya tinatanaw kong utang na loob yun sa inyo, Madam. At salamat sa paggawa nyo ng video sa akin, sa pa-congrats. At para may premiere naman ako bilang muni na.
Walang anuman po, sabi ni Madam Maria Reyes Channel. Thanks so much, Madam. Kambal ni Renz, ang haba ng harang, may 13 minutes pa, sabi ni Kambal ni Renz. Oo nga, kanina, naka 15 minutes yung, naharang ko. Thank you so much sa mga paharang-harang. Salamat, guys. Review ko na ng aparente. Ayan. 16 tamsak. Thanks so much sa mga patamsak nyo, guys. At saka sa 2 million people in the house. Ayan, yung mga iba naglalaro ng mga hereng-hereng. Salamat sa mga naglalaro ng mga hereng-hereng. Thank you so much, guys. Sa mga pa-hereng-hereng nyo dyan. Mangisda muna ako before you sleep, sabi ni Sis Perlita Ventura. Sige, mangisda ka ng mangisda yan habang meron pang tao. Isdain mo na rin si Madam Maria Reyes Channel. Siya ang nagpag-graduate sa akin ng 1,000k bananas. Ayan. Madam Maria Reyes Channel, si Sis Perlita Ventura is from Hong Kong din po. Kasama ko dito, pakidikitan din po, Madam. At pakitulungan din kasi bibing-bibi pa niya yung kanyang bahay. Nangingisda dyan. Nag-ALS na rin siya, Madam, from 8 o'clock hanggang hapon. Inaabot pa niya ng 14 hours every day. ang sipag niyang mag-LS. Madam Maria Reyes Channel, nag-iwan na po ng bakas. Thank you po, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, Madam Maria Reyes Channel, nag-iwan na daw ng bakas si Sis Perlita Ventura sa iyong bahay. Ayan, Sis Perli, babalikan ka niyan si Madam Maria Reyes Channel. 6 na host ang nakalimbang ko, sabi ni Sis Perlita Ventura. Wala pa bang bumabalik? Wala pa bang bumabalik sa'yo? Ang hahaba nga ng harang. Wala pa. Antay-antayan mo lang. Antay-antayan mo lang yung mga pagbabalik. Ang pagbabalik ni Lawin. Ang pagbabalik ni Lawin. Meron pa tayong 12 minutes. Lang ako, 1 hour, 30 minutes, 1.5 hour lang ang ko muna.
Kagabi 9 bumalik. Kagabi 9 bumalik. Kagabi 9 ang dinikitan mo. 2 ang bumalik. Ganyan talaga. Ayan, 15 minutes harang na naman ako. Nagluluto tayo ng breast pork belly at saka lotus roots. Oh, ayan. Kukuha nga tayo ng recipe dyan. At saka bean curd. Bean curd, pork breast pork belly, bean curd, at saka lotus roots. Ayan. Lutuin ko nga yan sa harang pa rin, sabi ni Renz Temple Vlog. Ako rin, Renz Temple Vlog, 15 minutes. Ayan, naka 13 minutes na ako. Harang pa rin, sabi niya. Ayan. Pami pork. Tsaga host, 13 days ko na today, sabi ni Sis Perlita Ventura. Yes, tsaga lang. Ganyan din ako noon. Talagang pinagsikapan ko rin dumikit. Kaya nga ako napalo ni Lolo kasi kahit walang bumabalik, pa rin ako. Nagdidikit-dikit pa rin ako kahit walang bumabalik sa akin. Perlita Ventura, 105 na. 105 na ang watch hour mo. O 105 na ang subscriber mo. This is 7 and 9 holes. Look for 7 and 9 holes, lotus roots. Let me explain it today. First 7 holes, lotus roots. How you seen lotus roots? The flower come into your door, white and red. The flower color of 7 holes, red. The whole lotus roots taste best for breathing. We don't know about this. City people are far from them. Now you know how to different. Use 7 holes to breast pork belly. Perlita Ventura, WH. Oh, okay. Lapit na yan. They are crunchy. More suitable for cold dish. Winter skin. 7 holes are yellow skin.
It will be better in perception pork belly from where the rats are. Don't cut them and put pieces. Kambal ni Renz is still, kambal ni Renz 2 is still in harang, sabi ni kambal ni Renz 2. Kaya nga ako din. May 10 minutes pa oh. 15 minutes na naman. Naulit ito eh. Na ano, yung lotus root and pork belly, braised pork belly. Hariyani, nag-reply lang. Bakit hindi nagdikit? Anong reply niya? Thank you. Sabihin ko na dikitan ka. Naka-ano siya eh, naka-online siya. Yan ako nga. You have new friend. Two million people in the house. Thanks so much. Ayan, mga ano, nasa harang-harang ang mga tao. Yan ito pala, ang magpaharang-harang. Perlita Ventura, hindi, thank you. Ano? Ano ang sagot niya? Ayan, nakaano na tayo, 1 hour, 28 minutes. So, meron ka pang 7 minutes sis Perlita. Iyaano ko to 1 hour 35 minutes para hindi mabawasan yung 1 hour 30 minutes. Sobrahan ko lang 5 minutes.
Sulat ko nga yung recipe na yun. At lulutuin natin sa Monday. Oops! Bakit? Bakit natumba na? Natumba. Wala nang power. Oh. At natutumba ka naman.
Sleep na bukas ulit, sabi ni Sis Perlita Ventura. Salamat host, sabi ni Sis Perli. Okay. Thank you. I-end ko na rin to. Good night. And thanks so much for coming. Salamat. Bye-bye. Love.